Balitang IATF Opo. po tayo ngayong Sabado, no? Nagpulong po kahapon ang inyong IATF kung saan inadapt po ang mga sumusunod. Unang-una po, ang Basic Education Learning Continuity Plan ng Department of Education. Sang-ayon po dito sa inaprubang resolusyon, ang pagbubukas po ng klase para sa basic education ay simula po ng 24 na Agosto 2020 at magtatapos ng Abril at 30, 2021. Pagbukas ng klase sa private school ay po pwedeng mas maaga sa Hunyo pero wala pa pong face-to-face hanggang Agosto 24, 2020. Now, gagamitin po natin ang iba't ibang learning delivery options tulad ng face-to-face, distance learning at homeschooling. At magkakaroon din po tayo ng pagkansila ng mga extracurricular activities kung saan mayroong malaking mga pagtitipon gaya ng school sports, campus journalism, job fairs at iba pa. Pangalawa, sinuportahan ng IATF po ang rekomendasyon ng National Greening Program at National Forest Protection Program ng DNR. Pangatlo, ito po importante, naamendahan po yung Item O, Paragraph 4, Section 2 ng Omnibus Guideline sa implementation ng community quarantine in the Philippines. Ano pong ibig sabihin nito? Pwede na po ang mga private at public construction projects, infrastructure projects sa mga ECQ. Ano ba yung mga pwede na pong mga construction projects sa ECQ? Well, ito po, no? Yung mga construction para sa quarantine and isolation facilities para sa mga persons under monitoring, suspect and confirmed COVID-19 patients. Yung mga facilities for construction personnel who perform emergency works, flood control, and other disaster risk reduction and rehabilitation programs, sewerage projects, water service facility projects, digital works. Yung priority public infrastructure projects as well as priority private infrastructure projects defined as those that refer to food production, agriculture, fishery, fish port development, energy, housing, communication, water facilities, manufacturing, and business process outsourcing shall likewise be allowed in accordance with the guidelines issued by the DWH. Naapruban din po na siyempre dahil allowed na ito mga private at public infrastructure projects sa mga ECQ na ito, ay yung mga construction workers po na accredited ng DPWH ay po pwede na rin pumunta doon sa kanilang mga lugar na pinagtatrabahuhan. Ulitin ko po, itong mga construction works neto, yung mga related sa quarantine and isolation infrastructure, yung mga facilities for the health sector, yung emergency work, at saka yung climate mitigation projects gaya ng flood control, disaster risk reduction, and rehabilitation work. Pinayagan din po ang ilang mga construction projects sa general community quarantine. Ang general rule po, lahat po ng public and private construction projects po pwede na sa mga lugar na GCQ. Pero kinakailangan po kumumply doon sa mga construction safety guidelines para sa implementation ng infrastructure projects during the COVID-19 pandemic. Okay. Sa unang nilabas na Omnibus Guidelines, ang nakasulat po ay, I quote, essential public and private construction projects such as, but not limited to sewerage, water service facilities and digital works and health facilities, and priority projects shall be allowed to operate in accordance with guidelines issued by the DPWH reflected in a separate issuance. Panglima, inadapt ng IATF Screening and Validation Committee ang mga sumusunod na mga rekomendasyon. Una po, ang pananatili ng ABRA bilang low-risk area at sa ilalim ng General Community Quarantine. Ang pag-convene ng Regional Interagency Task Force at pag-report nito sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa appeal for risk classification. Pang-anim, kasama na po ang ating tanggapan ng Office of the Presidential Spokesperson
ang DPWH, ang DOST, at ang CHED sa IATF. At ang panghuli po, yung National Task Force COVID-19 Task Group on Strategic Communications ay pamumunuan po ng ating tanggapan ang Office of the Presidential Spokesperson. Sa Lunes po, i-discuss natin ang guidelines ng DPWH at ilang guidelines ng Department of